Guys, nangita mo mo nangita mo mo PVC panel nara diri daghan. Oh. Pindot mo sa show. Sa kanila lang ako kani. Okay na siya. Yeah, imo na pare sa light. Bridge man email para sa. Hey guys, it's me Belle, and this is just a compilation of my room renovation that happened maybe almost a month na ang ilabay. So wala damha na renovate noon akong kwarto. Kay bag-ura masagod ko nagpa-renovate mga year 2023. And kaning pagtaod sa panel guys, kay I think mga 5 days niya siya na human. But for this vlog, it's all about the painting na pagpintal nga ako ra isa. Pero okay na siya guys, kay smooth ra ang surface ani kay naka-skim coat naman ni with the help of Amay and Papa. Relax! Guys, so ang ganda butang tag-primer. Wag ko pintal pero mag-primer sa kamantay lingaw. So let's do this. Let's go! Kids! Guys, magbutang ko primer. Let's do this. So, muna ang primer nga akong gamiton. This is from Davis. Muna ang akong room. Everyone. Wow! Pero dili white ang akong impintal. Of course, it's bridal white. Something na siya creamy. Something na may pagka-beige or neutral. Wala pa lights. Dali pinag-wait pa kung maabot akong order. And let's start. This is light! Guys, look at my panel, guys. Nindot kayo sa... Narapi kwarta. Kautulo. I think I need to buy smaller lang sa bed. So, akong bed, karon palibutan dito sa babaw para magamit yapon siya. And since ako naman isa, so I need a single bed. Alright, mag-inquire taan na. Puhon ang sa. Okay guys, let's go. Kailangan ako of water. So let's try and mix it. Mix. I don't know if I'm doing it the right thing. Dali ng water. Kabaw mo, ako ra dyan nag-primer ani, ako ra say na mental. Natabangan lang ko gamay ni Amay, but that was just once. However, I'm very proud of myself, kaya nakaya dyan ako day. And I think mga almost 5 days dyan niya ang ako ang pag-start sa primer and then pintal. So, ang lesson ani nga panghitabo no kay you can never judge someone or something if wala nimo na experience ang iyang nag-experience. Ano ka oy? Bitaw kay nakaanak ko baka puya di aning mamintal no? As in manggahi jud ang imong kamot zay. Pero lingaw jud siya kay as a perfectionist girl kay kailangan jud na bisan ginagmay no bisan nagburot-burot na diha kailangan jud na nako siyang tarungon. Guys, mo ni ang finished product. So dili siya ni mag-painter. So here you go, everybody. Kuwang pad guys, kailangan pangan ko nahortan ko sa kailangan ko magpalitugan under. Sabi na kong kapos, kaya sa isa. The primer pa mag-good niya siya guys. Hindi pa niya siya pintal dyan. As in, from wall to ceiling, ako ra dyan nagpintal ana. And as sa gamay nga tawo, lisod jud kay siya. May gani kay naara tay gitawag nga hagdanan o kani extension sa roller bitaw. Nagubaon na sad so naningkamot ra gyud na siya nga mahuman ko. Bisan og nabuak na siya guys pero ako na siyang gitapan. Makaana na lang ko sa akong self-bound. Dango na tanibi. Pero kung makita sa nimo ang result, makaana sa ka worth it ra ang everyone, everything, every all.
go for the second round. Connecting colors, red and white. And this is the final result. Nabalhin na sad nako ako ang mga gamit with the help of my kuya and papa. And second coating ra na siya kutob kay di na jud mada ako mag third coating pa ko. Kay murag maabta na jud kog siyam-siyam. And that's it for this vlog. Thank you for watching. See you on my next one. Bye.